You do not, the liar is my pig. You do not. Violet kaya? Pero black yan. Black ko lang. Sabi ni Francis, halit ko yan mo. Kaya sinabi ko sa COVID. Since hindi na-resolve yung 3-in-1 na mix. Yung ginagamit ko kasi talaga dito is black coffee. Since gusto ko i-try, gusto ko i-try yung 3-in-1. Ay, galing mo lang yung hindi sobra. Guys, dalawang sachet yung ginagamit ko ng gulaman kasi gusto ni B is yung crunchy. Yung para siyang natalikoko na yung texture. Yung kinalat mo. Ganun. Chewy siya. Yan, masarap yun. No need to add sugar na since din mo lang nilagay natin. So yan guys, habang pinapalamig natin yung gulaman, ito naman. Gulaman? Yung gulaman mixture. Ilagay natin tong condense. Sponsored yan. Lahat na natin. Init. Tak mo. Para hindi sayang. Kasi ito, then, itong creme densada. Ayan, ayaw. Epic naman. Ano ba tayo? Since epic ko muna natin. Ito na. Ba't ganun yung kainin? Ayan. Ayan ang ating creme densada na Alaska. Ang patay ng Alaska. Hindi ko ito sinasadya guys. Sadyang mura lang talaga siya. So, ito. Since walang cream, crema asada na lang ang gagamitin ko. Since wala na. Taktak mo rin. Ayan. May ako na sinatay. Then, itong iba. Konti lang. Konting ibak lang. Yung iba po guys, Alaska din. Tapos, kung wala akong pang halo. Then guys, ito na yung magiging itsura niya. Haluan na natin. Sarap. Ano siya guys, natin natin yung camera. Okay? Yan. Lang oh.
And then, pag nahalo mo na, bigyan pa natin ng kape. Kalahati lang itong twin pack, guys. Isa lang. Unti-unti lang. Nahirap na naman akong i-dissolve to visit. Yan sa mga coffee lover dyan. Tapos mahilig sa matamis. Hindi dissolve lang to, guys. Haluin mo lang ng haluin. So guys, babalikan ko kayo mamaya pag luto na, pag okay na. So guys, yan na, matigas na ang ating gulaman ng spoon. Gagawin natin, isip ito na rin siya. Takat, cut mo girl. Kita. Ganito na siya guys. Siya ang laki. Pero parang gusto ko pa siyang hatiin. Hatiin ko pa lang. Pag hinati ko siya, hindi na siya maliit. Diba, hatiin ko pa comment down below kung hatiin ko. Balikan ko kayo guys. Medyo matagal to. Yan na guys, nakat na natin sa cubes na maliliit. Then, halo na natin siya sa mixture. Ito yung pinaka-gusto kong ginagawa. Ito nga. Ayan, satisfying. Mukha siyang atay. Tignan nyo guys. My God guys. Hindi masyadong kita sa camera. So guys, kung nagustuhan nyo yung recipe natin today, gawin nyo na and comment down below kung masarap ba. Sundin nyo lang yung procedure. Madali lang siya guys. Sarap. Sarap niya. May kape. Sarap po. Tapos para matikman mo. So ayan guys, tapos na. And tignan nyo yung takip. Coffee crumble, diba? Para feel na feel. So guys, kung nagustuhan nyo yung recipe natin today, huwag mong kalimutan mag-like, share, and subscribe my YouTube channel. And i-ring mo na rin yung bell para updated ka sa mga upcoming videos ko. Bye! Bango. You do not, the liar is my pig. You do not.